guys, ko yung pusa ko pagising ko kanina, ito yung nangyari sa kanya. Parang sinakmal siya ng aso to. Kaya nakatali ko siguro. May mga pusakal kasi dito na nangitlain. Siguro binugaw niya. Ayan po guys, kawawa yung pusa ko guys. Ayan po. Nakagat po siya sinakal yata ng aso ko. Di ko nakita sa camera. May CCTV kami dito hindi ko nakikita nahanap ko pa nangyari sa kanya kasi parang sinakmal talaga to kasi sakmal ng aso ang ako yung puso ko guys. Galing kamiling ha, siyam naman ang buhay niya yan ka